Pagod ako na. Kapagod ka. Hello everyone! My name is Sam and welcome back to my channel. So today, we will be reviewing yung nauuso ngayon na spandex sofa cover. So, I got a cover for this sofa. Meron lang siyang certain size. Tapos, kasya na daw sa kahit anong klaseng sofa. Meron lang sila nung 2-seater, 3-seater, and 4-seater. Tapos, meron lang certain measurements na dapat, kung ano yung measurement ng sofa mo, pasok siya dun sa measurements na binigay nila. Ito, 2-seater to. As you can see, dalawa lang siya. Pero, based dun sa size niya, pasok siya dun sa 3-seater. Actually, parang alanganin yung size niya. Pero sabi sa akin nung seller is, kunin ko daw yung 3-seater para sigurado nakakasya siya kasi baka daw mabitin. So, we will try it out today. This is parang blue-gray. And then I also got for the dining chair. So, ita-try out din natin yung dining chair. Ito naman yun. Parang gray siya. Parang medyo may print siya pero very, very light lang. Let's see the texture. Sabi spandex daw and stretchable. And then, meron siyang foam. Wala siyang instruction or anything. So, we'll try to figure it out kung paano. So, meron siyang 8 pieces nito. Yan. In fairness, super stretchable nga siya. Garterized, tas may mga tali. Na I think sa ilalim mo to para nakatuck in siya. This is the 3-seater sofa cover. Fairness sa kanya, stretchable, oh. Okay, so let's try it out. Ito, hindi ko na muna siya tatanggalin kasi para saan yan, support sa likod. Kailangan lang natin malaman yung mga lines niya. Sige girl, figure out mo. Kaya natin to. Yan. Ganyan. Ay, ba't ito na? So, I assume, since nandun yung tag niya, tatry natin siya. Yun, meron siyang linya. Meron siyang linya, so susundan ko yung linya niya. Susundan ko yung pinaka and the last one. Try natin naman po. Pagod ako doon. Nakakapagod yung ginawa ko yan. So far, okay naman siya. And I think the fact na may cover, so hindi na kayo mahihirapan na labhan ng labhan or palinisan yung mismo cover ng sofa. Kasi itong sofa ko, yung nasa loob niya, ito removable to eh. Pag tinignan niyo. Ano, removable naman siya. And I've been looking for like a tailor para ipatahi ko sana. Kaso, ang mahal, as in like 6,000. This one, I got for 1,299. I will link the Facebook page below. Kasi sa marketplace ko lang, Facebook marketplace ko lang siya nahanap. Ililink ko na lang sa description. Itong iba naman, pagod ako doon. And then ito, try naman natin. So, I got 6 pieces. Dito yung sandalan, and then this one is yung sa seat niya, para nakaganyan siya. So, we'll try it out. This is the chair that we will be using. Tapos ito, wala na siyang tali. Wala siyang string. Well, very straightforward, diba? Walang ka-effort eh. Yan na yan.
That's it. Malaki pa nga siya, oh. Ganyanin ko na lang. Parang design lang. Charot. Oy! Bongga, oh. Keri. Spandex talaga siya. Very stretchable. Yan, oh. Stretchable talaga siya. Maganda yung texture niya, in fairness. Na-install ko na siya. Kanina, nilagay ko yung parang pinakasandalan niya na pillow sa loob. And then, tinanggal ko yun siya. Titignan ko kung ano yung mas okay. Kasi nilalagay ko na lang siya sa loob. So far, okay naman siya. Actually, maganda yung material niya. Very stretchable. Tapos, sa size ng sofa nyo, meron at merong magkakasya doon. Kaso, I think in this kind of sofa, pwede siya, okay naman siya na ganyan lang nasa pin. Pero yung talagang magtatak siya sa loob, hindi masyado. Kasi this kind of sofa, yung pinaka-upuan niya and yung mga gato, detachable, natatanggal. Ayan, no? Mahirap siyang itak dito sa gilid kasi umaangat yung unan. Pero, gagamitin ko pa rin to bilang sa pen at just in case I need to have the original cover washed. Tsaka, if ever na, syempre, pag may mga bata, ganyan, kahit matapunan siya, okay lang kasi madali siyang labhan. So far, okay naman siya for me. Ito, ang masasabi ko, yung for the dining chair, yun, mas maganda yung fit niya. I will link the seller in the description box para ma-check out nyo yung pricing din nila. This one, I got at a discounted rate, $199 ang isa. I don't know if they're still offering yung ganong price kasi ang original price niya is $299. And then this one, the 3-seater, I got for $1,299 and yung 4-seater nila is $1,699. Lalagay ko rin yung pricing nila sa description box. Napagod ako. Napagod ka. That's it for my review. If you enjoy these kinds of videos, please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching and keep in mind that there is always something to be grateful for. Bye!